Ayun yung malaki bangus. Ayan. Ayun yung bangus. Malaki. Bangus yan? Bangus nga yan. Yan, malaki yan. Bangus Oy, yan. bangus yan? Ayan, bangus yan. Ayun na siya, view. Bangus yan, milkfish. Uy, eagle. Ito na yung malaki, dadaan na dito. Ayan nga. Mami, ito. Yung malaki. Kasi nasa taas. Ayun. Look, starfish. Wow. Starfish. Starfish daw. Il. Ganda Il. yung ganda. Il. Il. Ayan yung mga. Gutom ka na, kain ka. Taba ng starfish yun, ah. Daddy, lobster. Ka na. Ayaw, ang dami. Araw pa yun. Wow! Laki, Lumi. Lumi? Wow! Peekaboo! Laki. Lumi, picture daddy. 1, 2, 3. Saka 1, 2, 3. Lumi! May starfish pa. Saan? Ayun ang starfish. Starfish mo. Ang cute rin nasa dulo. Mami. Ang cute ng mga maliliit. Pufferfish nasa taas. Yellow. Saan? Ayan yung yellow. Pufferfish yan eh. Fish ba yan? May ano. Kulit ang itsura. Kulit nga eh. Yun, oh. Wow! Ano? Yun nasa mga yun. Ang ganda. Ito rin oh. Ang cute. Si Mimo. Si Nemo yan? Ay, si Nemo. Si Mimo. Ito naman eh. Snake. Ano yan dyan? Snake. Snake fish. Snake fish. Ay, ang boring niya naman dyan. Body nga yan. Ay, seahorse! Seahorse. Seahorse. Seahorse, oh. May seahorse na ba? Wow! First time ko lang makakita niya seahorse. Seahorse. Lumi! Ganda, Lumi. Seahorse, Lumi. Seahorse. Wow! Dati I-upload ni seahorse, Mami to sa YouTube. Wow! Seahorse. Ang kita mo ng isda na to, oh. Parang stick lang. Oo. Pati yun. May Mm-mm. ano, iba. Eh, ito. Uy, ang laki. Isda yan? Opo. Buhay yan? Opo, boy yan. Hala, totoo. Display lang yan. Ito. Buhay yan. Sada. Hindi, display lang yan, na. Ay, buhay. Ang laki. Sit down ka nga dyan, na. Picture kita. Harap ka dito. Lara, look. Sada. Ang laki. 原来这只鱼在它嘴巴动来动去，到底有没有把它吃掉？Uy,把它塞好大，打开都看到外面。对啊，那我以为是 ito, mami, ang kulit na ito. 张开嘴巴看到外 Ang 面。 kulit na ito. Gusto niya. Mhm. Okay lang sa akin pag-isda. Ganda, oh. Sa pag octopus, naunin ko 它吃 talaga 饱了 yun.，它不会吃你。 Ang laki. 它塞很大片，你可以从它嘴巴看到外面。 Gumagalaw siya, oh, mami. Lumi. Saan si Lumi? Saan si Lumi? Lumi. Habol na kami. Nasaan yung sombrero mo? Let's go. Let's go, let's go. Iba tayo pa. Dito na. Dito. Lumi. Smile. Oh, apap. Apap, dali. Apap. May ano na yung plastic ko. Okay. Dali dito, Lumi. Dali. Crab! Crab! Ano yan, nak? Crab! Crab na Crab. hindi kinakain. Ito, ano to? Nagtatago yan sa buhangin. Dito, Lumi. Dito, Lumi, oh. Look, Lumi, oh. Then, proper fish. Lumi, dali. Dito, fish, oh. Lumi, yun, oh. Dali, dali. Turo mo, dali. Lumi. Ganda yan, Lumi. Lumi. Daddy. Ta. Ta.
puffer fish. Ayan ang puffer fish. Ang laki. Pag may mga ganyan, stick. Uy, si Lumi ah. Laki ng isda. Upo ako. Wow! Lumi! Video ano ako. Ayan. Soul shark. Shark yan, no? Yung mahaba yung... Para siyang... Parang lagali kahit na. Ito, ano yan? Soul shark. Japanese show siya. Daddy, ano to? Stonefish din niya kakain ng stonefish. Scorpion fish ang tawag sa kanya. Ayan ang scorpion fish. Scorpion fish. Eh, basahin mo nasa taas na ko. Ayan. Ang dilim naman eh. Wow! Ganda fish? Saan si Lumi? Wow! Ganda fish, Lumi? Ganda fish? Ha? Saan yung fish? Ayun. Ito si Lumi. Sit down. Lumi. Tingnan mo dyan. Ano yan? Wow! Galing sa vulkan. Ah, baba na dyan, Lumi. Lumi, baba na dyan. Lumi. Baba na, baba na. Wait. Puffer fish. Mami. Go, mami. Puffer fish. Yan, puffer fish. Meron din yung di plastic. 3, 2, 1, go. Nauna pa sa'yo si Lumi. Nauna pa sa'yo si Lumi. Si Luby. Oo. Tuwa siya. Ito na, kumiilaw yan ako. Ano yung merkado? Ay, ang galing. Ano to? Ano to? Ay, ito. Hindi ka pala ba? Big. Laki oh. Mami, ang cute nito, oh. Pag ito, oh, malinis. Ang cute na. Wow. Tatouch ni Lumi pag maliit. Ang galing. Ay. Isa lang. Isa lang. Nasa labas yung isa eh. Ako. Buti alam mo.
Ni Laura. Hindi ko nga alam ano yan eh. Aquarium, maliit na aquarium. Doon. Wow, laki. Big, oh, big. Wow. Ano yung ingay? Alligator fish. Lumi. Lumi, oh. Lumi. Wow, laki. Laki, oh. Ayun, oh, Lumi, oh. Ayun, oh, lumalangoy. Yun na. Laki. Ha? Ay, dyan yun. Doon yung nag-rate. Galing. Ah, uni na ko. Uni. Si Archie. Yung starfish. Ta. Open mo to. Open mo. Si Orchin. Si Archie. Di ba kita? Si Archie. Yan, si Archie. Ito isa. Ayan, si Orchin din yan. Mga ibang kulay. Si Orchin na ibang kulay. May pink at purple. Ayun pa, yun pa. Dumi. Mami, Tart. mami. Opo, wait lang. Tart lang. May tapos na dito. Ano yan, lumalang. Lumi, ah. Lumi, ah. Lumi, ah. Wow! Wow! Lumi, oh, look. Wow! Turtles. Wow! Beta. Finish. Ang 以 galing. 前鹿児島水族館内に質問箱を設置されて皆様からたくさんの質問をいただいたんですよね。はい、そうなんです。今回のイルカ質問部屋では皆さんからいただいた質問にお答えしていきます。それではナンバー5さん質問をお願いします。 Wow! ペンネームおっちゃんさんからです。水槽の縁やイルカ同士ぶつかったりしたことはありますか？確かにどうなんでしょうか？飼育員さん、高橋ルミお願いします。はい、イルカは周りのものにぶつかることは基本的にはありません。そうなんですね。なぜでしょうか？イルカは目と音を使って周りの様子を確認しているからなんです。さあ、まずはイルカが目で周りを見ていることを確認しましょう。さあ、今からお客様にイルカに合図を出していただきます。その合図が伝わればイルカは目で周りを見ていることが分かりますよね。さあ、それでは早速ですが、今回イルカに合図を出してみたいという方は手を
taas ka mga. お友達にお願い Doon した sa いと harap. 思います。 Magpakain ka. ゆっくりと何秒言われますか？はい。さあではゆっくりと Ikaw, Laura. してくださいね Taas ka kamay, Laura.